Hello everyone! Welcome sa aking munting channel, ang Jingplantjourney. For today's video guys, ay samahan niyo ako, mag-aayos ako ng aking ginawang landscape dati. Dahil sinira po ito at namatay ang mga tanim dito. Hindi ko po ito naasikaso kasi palaging umuulan po dito sa amin. Kaya ngayon ko lang naasikaso itong aking maliit na landscape. At ang mga salarin po dito ay walang iba kundi ang gumagala-galang mga manok at pusa. So ngayon po, samahan niyo po akong mag-ayos. At huwag kalimutan i-like, comment, share at i-subscribe mo na rin at i-click ang notification bell for more videos. Enjoy watching! So, itong eco bag ay gagamitin ko para lagyan ng mga bato. Para hindi lumubog sa lupa itong mga bato. So, tingnan nyo guys, lumulubog talaga ang mga bato pag matagal na. Lalo na pag palaging umuulan. So, ayan. Ayan, putulin natin itong mayana para itanim natin.
itong snake plant ay gagamitin ko rin. Tatanim ko dito sa mga gilid-gilid. Yan. Kasi, yan, nagsulputan na yung mga ano niya, yung snake plant. Hindi na niya alam kung saan siya lulusot. Yan, nagkabutas-butas na yung plastic. Pinagtatamnan niya. So, para magamit siya ito, tanim natin siya dito sa gilid. Yan na guys, umulan na. Stuck na naman tayo nito kasi naman tayo magpapatuloy. So ayan guys, morning na. Medyo maganda ang araw ngayon. Kaya ito, mayroon ako nahingi na halaman. Itatanim ko din po ito doon sa aking landscape. Ayan guys, maliwalas na ang langit. Makakapag-umpisa na naman ako magtanim. Ayan, itanim na natin ang aking nakuhang halaman. Ayan, natapos din tayo sa wakas. Ito pong bakante dito ay maghanap pa ako, manghihingi ng mga mayana. Dito sa mga kapit-kapit bahay ko lang. So, ayan. Hanggang dito na lang ang ating video. Huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. At i-click ang notification bell para updated kayo sa mga kong video. See you! Thank you for watching.